Hello mga beshies, kumusta kayo? Ayan, so for today's video, tuturuan ko kayo kung paano natin mako-convert ang PDF file sa Word. So ang ituturo ko sa inyo ay ang pinaka-easiest way at ang pinaka-simplest way kung paano tayo magko-convert ng PDF sa Word. So kung interesado kayo, tara, gawin na natin. At dito, Bessie, kailangan mo munang i-open ang inyong Word at pagkatapos nung i-open yan, ayan, paliitin na natin. Ayan, i-adjust lang natin. And then, kung makikita ninyo, andito yung aking PDF file. At ang kailangan nyo lang gawin ay i-drag ito doon sa inyong MS Word. At kung mapapansin ninyo, may nag-pop up dyan na message na nagsasabi na i-convert na nila ang inyong PDF file sa Word. So, kailangan nyo lang gawin ay just press OK. At paghihintay lang tayo ng mga 1 hanggang 2 minuto para ma-process nila ang pag-convert. Pero take note, Bessie, depende pa rin ito sa kung gaano kabilis ang inyong processor ng inyong laptop or inyong computer. So kung mabilis mag-process ang inyong laptop, mas maganda. So as you can see, Bessie, ang ating PDF file noon ay na-convert na natin ngayon sa Word. At kung mapapansin ninyo, kung dati ay hindi natin siya ma-edit dahil nga siya ay PDF, ngayon ay pwede na natin siyang ma-edit. Pwede tayong magdagdag o magbawas ng kung ano yung mga details na nandoon sa ating PDF file. At kahit yung mga pictures na nasa PDF ay pwede na nating tanggalin o palitan. Depende sa inyo. For example, ito, Bessie, tatanggalin ko siya. Ayan, so natanggal ko siya, 'di ba? So since kailangan ko 'yon, ibabalik ko lang din. Pero kung sakaling may idadagdag kayo, pwede naman, Bessie. Ayan, so dito tayo sa baba. Kung makikita ninyo, ayan yung picture na 'yan, pwede siyang mapalitan, ganyan. Pwede siyang ma-maximize, ayan. So, ganoon lang kadali, Bessie. At ngayon, ituturo ko na naman sa inyo kung paano kung ibabalik nyo ulit siya sa PDF. So, ang gagawin nyo lang, Bessie, ay pumunta kayo dito sa my file. Ayan. And then, i-click nyo itong save as. Tapos, i-click nyo itong browse. Ayan. So, pipili kayo kung saan ninyo isi-save ang inyong ginawa. So, kung gusto nyo ng PDF, i-click nyo lang itong Word document at lalabas yan. So, i-click nyo yung PDF. Kung gusto nyo siyang ibalik as PDF. Pero kung hindi naman, kung gusto nyo siyang panatilihing Word, is ipindutin nyo lang itong Word document. So, pag tapos na kayo, Bessie, click save. Ayan. So, napapalitan siya. So, ganun lang kadali, Bessie, no? Magpalit or mag-convert ng PDF sa Word. So, hope you like this video, Bessie, and please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kayong ma-update sa aming mga uploads. Yan, Beshies! Bye!